Hello mga people, mga human being tips and tricks sa karon! Ngayon, bago ako magsimula, sa hindi pa nakasubscribe sa ating YouTube channel, Miss Human Being, pakisubscribe naman para updated kayo sa susunod kong video. O ngayon, ito na ang trabaho ko. Ayan, may customer naman ako. Ano sa tingin niyo sa buhok ni ma'am? Diba marami siyang puti? So, ang gawin dito, ayaw niyang magpakulay. Gusto niyang ganyan na ang buhok niya. So, para siyang nag-highlight. So, iriban lang to ng Bondastic. So, sabayan nyo ako at tingnan nyo ako kung paano to gawin ang buhok ni ma'am para may mga naman kayo, may mga matutunan kayo sa aking trabaho. So, kailangan talagang magsalita. Ganun talaga ang buhay. Ayan ang buhok ni ma'am. So, ganda to pagkatapos kasi si Bondastic. Mas maganda ang Bondastic pag ganito ka buhok ni ma'am. Malaki ang mga strands sa buhok. Hindi pwede mag-ribbon ng Bondastic pag walang Bondastic cowas. Ayan, nilagyan ko ng cowas ang buhok para lumambot yung buhok bago lagyan ng rebonding. Bands ang ilagay dito kasi ang buhok ni ma'am is virgin. Medyo matagal na itong hindi na rebond, mga 1 year na siguro, mahigit na. So ngayon, ang gawin dito, madali lang mag-rebond basta Bondastic. Hindi katulad sa dalawang rebonding sa straight at sliglat. Matagal yung processing nila. Ito si Bondastic, madalian lang. May matutunan kayo ng dahil sa paano ako nagamit ng mga gamot. Ito si Bondastic Form Lotion Bond. Very strong to. So ganito yan. Ang ginawa ko ngayon is 102 na yan. Lagyan ko unti. Kasi ang buhok ni mama maiksi lang yon, hindi medyo mataas. Hindi masyadong madami para hindi ka sayang ng yung mga gamot. Pero pwede pa rin balik yung mga ginamit mong mga gamot. Ito si Bondastic Bonds. Zero siya, yung strong na gamot. Kanina nakita ninyo ang nilagay ko is si Bondastic Cowas. Ngayon, si Bondastic na rebonding naman. Kasi binalawan ang buhok pagkatapos basa. Hindi patuyuin ang buhok. Dapat basa, lagyan ng Bondastic na rebonding. Para madali lang siya straight. Ano siya? Parang water-based na gamot. Hindi katulad ng dalawang rebonding na tuyo ang buhok. Parang uga. Ngayon, basa na siya. O ito, tingnan ninyo, di ba parang na-straight siya? Ito naman ako nagplansa para makita ninyo kung paano ako magtrabaho. Para na yung mga tips naman kayong makuha. So, ganyan talaga mag-rebond ng buhok. Pinakita ko sa inyo ng dahil ni Schwarzkopf si Bondastic. Super ganda talaga pag mag-Schwarzkopf kayo. Yan lang maipapayo ko sa inyo. Maganda talaga si Schwarzkopf pero lang siya, medyo mahal yung mga gamot nila. Pero basta Schwarzkopf kayo, mga customer, pabalik-balik yan. Katulad nito ni ma'am. Tingnan yung buhok ni ma'am, di ba? Marami siyang mga white hair, no? Pero parang nag-spotting lang yung mga buhok niya. Parang pang highlights, parang tinuyo. Ano yung tinuyo? Parang sinadya siyang ginawa ang buhok. Parang lahat na buhok ay may puti. So maganda ang naisip ni ma'am na hindi lang niya ipa-color ng buhok niya para maganda pagkatapos. Tingnan ninyo, di ba? Para siyang nag-highlights ng white, no? Alam naman ninyo to, si Bondastic Serum. Hindi pwede si rebonding pag walang treatment. Hindi pwede pag walang neutralizer, itong fixer cream. Ayan, pag magtimbang timbang ng neutralizer, medyo mas madami ang neutralizer kaysa rebonding. Kasi ang neutralizer is parang ang buhok sobrang tuyo, sobrang nauga na dahil sa plansa. So mas mas madami malagay na neutralizer kaysa rebonding. Kanina, di ba nakita ninyo yung fixer? Ito na ngayon ang nilagay ko. Pagkatapos, mga 8 minutes lang siya ibabad sa buhok, banlawan na. Pagkatapos banlawan, so pwede nang umuwi si ma'am kasi hanggang doon lang ang rebonding. Pero medyo matagal, kanina pa kami, anong oras pa kami nagsimula. Pero hapon na karon, diba? Medyo, ng oras ngayon, gabi na pod. Ganyan talaga mag-rebond, lalo na pag nagpakulay pa si ma'am, super matagal talaga. Ito na ang resulta sa buhok ni ma'am kanina. Sa tingin ninyo, tingin ninyo ang buhok ni ma'am? Kayo na mag-husga dyan kung maganda ba or hindi. Ayan so super ganda. Yung kulay ni ma'am, parang highlights, no? Di yan kulay. Ang kanyang white hair. Sa Bisaya pa, uban. Ang ganda sa uban ni ma'am kasi lahat ng mga buhok ay may nakalagay na uban. Hindi katulad, para sa akin, marami naman ako uban, pero parang nagtapok-tapok yung yung uban. Pero kang ma'am, parang lahat na buhok ay may uban. Tingnan niyo, di ba? Super ganda, no?
At saka super lambot yan, basta Schwarzkopf. Pwede to ilugo ng dagat, pwede ligo ng kanal, pwede imbornal, kahit saan gusto mong maligo. Tingnan ninyo, oh, super ganda talaga ang buhok pag Schwarzkopf product. Itong ginamit ni si Bundastic. Ikaw na talaga, ma'am, ang may-ari sa lahat ng mga white hair ngayon. Super ganda ang buhok mo. Sa lahat na nanonood sa aking YouTube channel, Miss Human Being, don't forget to subscribe, like, comment below, and thank you for watching. Bye!